Travels. Importante. Youtubers. Lo máximo. Perú. Roderick, no? Taga Cebu, no? Taga Cebu. Mas yung mga tabulers, kaya naman ko yung buwan. Ay. Virus, no? Dito kamay kayo, bro. Kaya ko. Usay, kung musta ang trabaho, Dre, okay lang? Okay ra kayo. Kuwadong mas para makita ka mo. Ayun. Klaro kayo. Klaro kayo, no? Oh, Ang imong hapon, Dre, okay lang kayo? no? okay ra kayo. Basta kay Basta kay... okay ra sa da. Okay lang. Asa ka na ba sa Cebu, Brad? Asa ka na ba sa Cebu? Pinatilan ako ah. Kahit alalayo sa dayo, no? No, South Audio mo ah. South, no? Nindot kayo. Mali si Roderick Paulate, no? Okay na trabaho, okay na kayo, no? Okay ra. Bakyong, ano? Bakyo mo gyud atong trabaho, bakyo mo gyud. Bakyong kayo. Mayo kayo. Asa ka na pinag-apply sa tuwa dito sa Pilipinas, Cebu, no? Sa Cebu sa Rosa, Sa Rosa, no? Roderick, kung sabi doon kayo na mo, Rick? Calpo. Monte Calvo, no? Muna si Roderick Monte Calvo. Mga tabulers. First time po naman yung kita karon diri sa Japan, no? First time gyud. Ako yung kauban ng Roderick po nga. Kasi buboy mo, no? So, muna atong amigo karon diri karon nga bago ni mama to karon si Roderick Paulate. Rek, kung sa'yo kasulti mo sa mga kanamwari ay padres Japan, Rek. Binuotan lang yun, no? Oh, mo ra gina pag binuatan na gyud. Yan mo submit Lisod sa... kay ta mong itag trabaho na ba? Tinod niya mo submit sa leader, no? Oh. Mo ra gyud. Ora gud na siya. Ang vacuum, wala yung problema, no? Bisag asa mo mula lakaw dre, no? Oh, gasa mi ana Hiroshima. Hiroshima, Tadutso, no? So, Marugami, no? Round mo, no? Round table, no? Muna yung mga katablis sa tong kauban na to si Roderick ni. Calvo, no? Asa to? Monte Calvo. Monte Calvo mga katabulers. At yung mga kauban na po yung mga hapon, no? Raskili, no? Katapi lang po sila mga katabulers. Muna itong kauban is Monte Calvo. Kuan yun. Muna si Roderick na taga Cebu. First time na po namin kita karon niya. Perminte, kita ni karon kahit no. Dre na marik, no? Ako Marugami god. Marugami, no? Data dre atis importante nga nagkita ta mga Pilipino. Kaya magigumay gud kita lang mga Pilipino. Yun. Magkita lagi ko bang pupuan sa mga Pilipino magkita. No. Tinod. Nagdanay gyud. Ang anak lami mo sa Pilipino gud kay bisag asang lugar basta magkita, bisa pa taga Cebu, taga Manila, close gud kayo. Mo dyan ay pinakadabis sa mga Pilipino nga mga kultura, no? Oo, bitaw. Kita first time pa nakita pero ang atong dugo usa ra manggod. Oo, Bagay ni kini ako nga channel ako, tuyo na ko ani nga maka-search sila nga. Mag-observe sila ba nga unsa gyud ang Japan, importante nga nasa sila idea gani nga makuha nga tingali nila yung trabaho, di ba, no? Pero ang nga po dili basta may lang ka mo trabaho, wala may problema, no? Wala eh. Close kayo sila. Lahat. Mayro po na sila limo gyud ug maayo ka mo trabaho. O tinod. Kulay po yato kay daghay pong utana sa tuwa ba kay dapo ko'y subject ko. Sa matag-usa sa inyo, pila gyud ang inyong oras lang. Kay daghan kay nang utana ba nga, pila gyud ang oras gyud sa tuwa. Sa imo lang kuan. Sa ko agud pod nga Oras lang. Di mo may Wala oras. Amo ang visa gud ko kuan mo na under transfer na po Ada ni. transfer yo. So mo bodagan siya og mga 900 plus, no. Mga anak. Ang mga anak gyud 900 plus. Muna ang atong gwapo nga amigo na to. Taga Cebu, proud sa taga Cebu, shout out sa taga Cebu. Ang mga pamilya Cebu day. Ang pamilya Cebu na to day. Sa diapo na dito. Shout out, no? Imong boss ba nasluyo? Wala na problema kay QK mo, no? Wow. Kung naabot lagi ni Galingon ng boss mo ba? Importante dia nga ma-enjoy ta, no? Sa atong trabaho ba? Ano yung pinaka-importante dia? Isa kini akong cellphone ako, Brad. Hulog-hulog na ni. Ikaw na kayo ni Brad, pero kita ka sa chat traveler sa YouTube, kita ka? Wala pa. Sige, tanaw na to, Brad. Salamat kayo, Brad. Salamat yung kayo. Daghan yung salamat. Kayo kay nakita ta. Salamat sa kayo. Daghan kayo salamat. Kay na ako yung amigo sa diri ba. Ako na mo yung sa Pilipino diri sa amuang kondri, side sa gawas.
murag kami na ano, dagko na murag kami. Salamat kayo mga ka-travelers. Salamat kayo, salamat. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.